Ikaw mga lapat eh. Ayan o, may mga Templar. May German. Kaya sir, pagkano yan? 300 lang. 300? 300 isa? Pares na. Dalawa. Taga saan kayo sir? Taga saan kayo? San Juan, San Carlos. San Juan. Ayun, tingnan natin yung ibon nyo sir oh. Ito tag 150 na lang sir oh. Ito yata yung nakaklab eh. Alpha. Ay, gawa. Pakulit. Yung isa alpha, Isa. para na, mag-asawa na yan sir. Kasawa na. Napainakay nyo na yan? Isang beses pa lang. Isang beses pa lang. Wala sa inakay dyan? 150 na lang mga lapatid. So alpha, tsaka yung isa? TFRPC. Beef RPC, tsaka yung isa Alpha. alpha. Ayan o, ito yung nakaraang race no? Sa Sorsogon. Pinag-asawa niya, parehong club, tag 150 na lang isa mga lapatid. Mag-asawa na yun sir, breeder na. Pero maganda oh, mas maliit, mas maganda mga pag nag-iibon tayo pang karera. Pero hindi nyo nailaban, stock bird nyo no? Nahuli na eh. Oo, pero pag may bibili mga lapatids, ito magandang pag-umpisa. 300 pesos, dalawa na, mag-asawa. Hindi na kayo magpapakahirap, magpares-pares. Ito, nagbuga na ng ano, ito, ang ganda ng mata oh. Ayan oh. Saka ito, ang late nung itim mo, ang ganda mga lapatids. Yung mga iba, magkano yung dito sir? Yung carrier ko. Carrier, 300 to, yung, ito, fancy. Carrier, yung malalaki ilong. Ito, yung tipler. 200. Para Budapest, 200 isa. Ayun, kamukha nito, mga lapatids. Tapos itong dalawa, Yan, pangkarera din yan. pangkarera. Mga inakay. Mga inakay, magkano yun sir? Mga tig-100 na lang. Tag-isang dala ubus na. Pero may mga sing-sing no, comrade Oo, sir no? meron. Ayun. Club ring din yun, LPHA yan. LPHA? Ito. Pero sandaan na lang. Grabe, LPHA na lang daw mga lapatids. Sandaan na lang yung LPHA. Grabe si sir ah. Sing-sing lang, sing-sing Sing-sing lang. Sing-sing na lang yung binibenta niya. Hindi na yung kalapati no. Wala na, hindi ka na nagkalapati sir. Marami sir. Marami pa. Ano, pang out mo lang to? Out ko lang, binabawasan, dami ng pakain. Bawas lang. Pakit na din talaga sa pagkain. Kaya talagang kailangan na rin magbawas. So yun sir, maraming salamat sir. Thank you.